lubog ka naman. Malikit. Oh, linaw. Linaw, oh. Wow, ganda. Ayan guys, good morning. Tayo po ay tatawid na naman ng dagat. Ayan. May mga salabay pa, ano tayo? Ay, kita naman. Ayan. Guys, ganda ng dagat, oh. Kalmadang kalmada. May mga jellyfish pa. galing dito hanggang doon. Ayan, ginawa ng paraan para magkaroon ng kuryente sa kabila.
Pero baga tayo nawara si Karakalmada. Gayong kang tubig. Maalon-alon na ngayon. Naman sanang umulan. Ayan, madilim na po.